Sabi ng Panginoon, walang biyaya, bubuksan ko ang mga bintana ng langit. Sabi na, bubuhay ka ngayon sa biyaya. That's one. Second, ibubuhos ko sa inyo ang isang pagpapal na walang sapat na kalagyan. Totoo po ito. Not for any material purposes or personal glory, but for the honor of God. Ito pong sinasabi itong walang sukat paglagyan, totoo po yan. Gaano man kalaki, prigider mo? Kulang ang anyang laki sa dami ng ilalagay. Gaano man kalaki, ang gabinit mo kulang sa dami ng ilalagay na baro? Gaano man kalaki, lalagyan mo lang sapatos kulang sa dami ng ilalagay? Gaan naman kalaki yung parking mo, kulang sa dami ng sasakyang ipapark. Totoo po ito. In fact, ito po, totoo, maging po sa ballpen. Ako po yung nagulat. Ebe, yung ko po, eh, mahigit dalawang daan. Sabi ko, lol, pati ballpen, eh, yan ang pangako ko. Na, hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Eh, tatay, ba't mo pinamimigay? Eh, the more nga, binibigay ko, lalong dumadami. dami. Negtay, ganun din. Hindi na ako bumibili. Dating pa rin ang dating. Eh, tatay, ba't di mo ipamigay? Yung nga yung problema. The more binibigay mo. The more damadami ng damadami. Pabango. Eh, tatay, ba't di mo pinamimigay? Yung nga rin na ang nangyari. The na pinamimigay mo. The na damadami. Alam siyang pinag-aiba. Sabon, pulbo, toothpaste. No? Alam mo ang gamit mo. dumadami ng dumadami. Punta tayo sa gamit ng mababe si nanay. Lipstick, makeup, full boy. Damadami po yan. Sapatos, ganun din. Bubuhos ko pagpapalang, walang sukat na paglagyan. Kamalig mo, maliit na sa dami ng palay. Kamalig mo, maliit na sa dami ng mga gulay, mga prutas. Yung lambat mo, maliit sa dami ng kukunin mong isda sa palaisdaan. Another blessing, sasawayin kong Diablo, alang-alang sa inyo. What a powerful promise. Kaya hindi niya pwedeng sirayan ang inyong negosyo, ang inyong trabaho, ang inyong kabuhayan, ang inyong mga ari-arian, ng inyong mga pananim. At ito po yung maganda, ikaapat na biyaya, hindi siya mawawala ng bunga. Palakpakan natin ang Diyo. Amen. Hindi siya mawawala ng bunga. Do you believe that? Another blessing, tatawagin kayong bless ng lahat ng bansa. Totoo po yan. Kasi kahit siyang bansa ako pumunta, ang sabi nila, you are so much blessed by God. Totoo po yan. Kahit sino pong foreign rin kausap ko, ang sabi nila, you are so much blessed by God. Ayan po yan, oh, Bible. Tatawagin kayong mapalad ng mga bansa. Amen. Yung mga Amerikano naglilingkod sa akin, mga British. <laughs> Sila yung waiter ko. Amen. Pilipino ko. Mga Japanese. Mga uh, Chinese. At tawagin kayong mapalad ng lahat ng mga bansa. At ito po yung huling blessing. Kayong lahat ay magiging lupain ng katuwaan. Halaraw kalungkutan may pong blessing ng Diyos eh. Andala niya, joy. Magiging lupain ng katuwaan. A land of joy. My God. Sabihin po natin itong lahat. Ang buhay ko ay buhay ng kasaganaan, kalusugan, katuwaan, at tagumpay. Alakpakan natin ng Diyos. Ayan <laughs> po, ang biyaya ng pagbibigay. Amen. Now, in closing, paano tayo ngayon magkakaloob sa Diyos? One, punong-puno ng pag-ibig, 1 Corinthians 13.3, 1 John 4.9, 2 Corinthians 8.8, Paano tayo magbibigay sa Diyos punong-puno ng pag-ibig? Second, kusang loob. Voluntarily. Hindi na po tayo dapat may no motivate tayo na nagkukusa. Kasi tungkulin natin yan eh. Parang ako, hindi nyo kinakala utusan ako mag-pray. Kusa ako mag-pray. Hindi nyo kinakala utusan ako magturo sa pulpito. Kusa ako magtuturo. Hindi nyo ako kinakala utusan bumiyahe. Kusa ako bibiyahe. Kasi tungkulin ko yan. Wala rin nagmo-motivate sa akin mag-persport. Ako po ang nagbo-volunteer ng sarili ko. Amen? Kusang loob. John 10, 17, 18. First Chronicle 29, 6 9. Exodus 25, 1 and 2. The next, paano tayo magbibigay sa Diyos? May kagalakan. Kasi nga, biyaya yan. Kasaganaan yan eh. Dapat wala tayong kabigatan, kalungkutan, ano? pag-aalinlangan, kondi kagalakan Second Corinthians 9:7 Second Corinthians 8:1 to 4 Nehemiah 12:43 2 Chronicle chapter 30 verse 24 to 26 and First King 8:62 to 66 Ito po, umabasahin ko ang ganda po nito. Si Solomon at ang buong Israel ay nag-alay ng maraming handog. Maraming handog. Hindi po natapos doon ang pagkakaloob. Baligtad po yung sa church ngayon sa nag po sa talagang dapat nating maging attitude sa harap ng Diyos. Hindi lang nagkahandog si Solomon, ang hari ng Israel at ang buong Israel ng maraming kaloob. Ito po ang kasunod. Umalis ang mga ito na masaya't nagpupuri. Umalis ang mga masaya't nagpupuri. Ito po ang dapat nating attitude. Then next, paano tayo magbibigay sa Diyos ng buong laya? Sabi, walang pagpipigil, walang pagdadamot. Yung conviction ng Holy Spirit sa puso natin, yung desire natin, yung, yung conscience natin, ay sinusunod natin. Kasi alam niyo yung ibig kong sabihin, hindi po ba? Minsan gusto natin magbigay ng totoo, at eh, de, biglang may mag-u-oppose. Di ba may magsasabing, huwag mo ibigay lahat yan, ito lang. Tama po ba yon? Minsan sasabihin nilang, Huwag kang magbigay sa kanalang lang. So, nabibigatan tayo. Kasi gusto nating malaya eh. Gusto nating i-release. Gusto nating itodo. Naunawaan niyo po ako, yun ang tama. Dahil yun po yung udyok ng ating konsyensya. Yun po yung minimiti ng ating puso. Yun po ang tamang pagbibigay. Buong laya. Mark 12:41 to 44. Proverbs 22, verse 9. 2 Corinthians 8.1-4 the next, paano tayo magbibigay ng merong katapatan? Luke 16.10 Ang napapagkatiwalaan sa maliit na bagay ay napapagkatiwalaan sa malaking bagay. Ang nandaraya sa maliit na bagay ay nandaraya rin sa malaking bagay. May katapatan. I mean, hindi pa minsan-minsan kundi pa talaga. Paano tayo magbibigay sa Diyos? Ibigay po natin ang pinakadabes. Ito po ay nakakatawa. Ako po ay magtatanong. Ang gis po ba ay marunong magreklamo? Of course, nagreklamo ang Diyos. Many, many times in the scripture, siya po ay nagreklamo. Ang pagkakaiba po na reklamo niya sa atin, yung atin po ang justified, kanya po ay justified. Ang kanya po ay just, atin po ay unjust. At saan po siya nagre-reklamo? Sa pagbibigay. Ito po, kung una niya reklamo. Malakay 1, 13 and 14. Sinasabi ninyong nakakapagod na ang lahat ng ito, yung pagbibigay. At ako'y inuungusan ninyo, iniirapan. Yung mukha ninyo'y malungkot, matamlay. Ang dala ninyong paghandog sa akin ay hayop na ninakaw, pilay, at may sakit. Akala ba ninyo'y tatanggapin ko ito? Ayan. Nagbibigay sila sa Diyos ang Israelita, pero hindi the best. Kundi ninakaw, pilay, may sakit, may sore eyes, baldado. Eh, yan Diyos nagri-reklamo. Sabi niya, yung bahay niyo ang gaganda, pero yung kaloob niyo sa akin, may mga hikay, may mga hayop. Eh, kayo nga, ayaw niyong kainin yan, kasi i o niyo sa akin. Naalala ko ng earlier days kung meron pong nag-o-operate eh, rilo. Eh, pero hindi na tumatakbo. Walang kamay. Eh, sabi ko, kanina niya ito binibigay. Dapat doon mo ito binigay sa ano, pagawaan ng rilo, hindi sa Diyos. Amen? So kung tayo pa yung magbibigay, dapat the best. E eh kung bakit lang naman binigay ng babae yung kanyang kaloob,